guys! Good afternoon! Sa mga baguhan dyan, welcome to my channel. Sa mga nakasuporta na sa akin, welcome back to my channel. So, mag-haul ako ngayon ng Divisoria hair or head accessories. So, let's begin! Ito, maroon yung dito. Tapos, ito naman, pink. Tapos ito, dark blue, tsaka blue. Meron siyang ganito. So, fast forward ko lang guys para hindi hahaba tong video pag nagsasalita ako. So, yun na yung mga guys, hair accessories, headband, tapos mga crown, flower crown. So, ito yon yung yellow, tsaka natatawa ko dito na pwede mo siya panleg, pwede mo siyang so, di ko talaga alam bakit binili ko. Tapos, may yung crown, flower crown, band, tapos ito, magagamit ko to siya sa kalimutan ko ano itong gamit pang 1960s ata yung gamit namin sa school. Yan, ganda. So, ito naman yung flowers na pang ipit. Black siya, tapos may ganyan. Ito yung violet. Ganda. Tapos, ito yung yellow. Kasi ito. Tapos, merong yung blue. Tapos, pink. Sana yung ganito siya, guys. So, yan lang yung mga haul ko guys. Nabili ko to sa Quiapo, Carriedo guys. So, kung gusto nyong bumili, marami doon. Tapos, ang mumura pa kaysa mall. Tapos, kaya mga binibili ko to guys kasi nagamit ko to sa school namin. So, namin daw. Nagamit ko to siya sa, may pinagagamitan ako. Tapos, pwede ko nang gamitin kasi sa akin din naman to. So, yun, gagawa ko ng mga lock na bagay sa mga headband, mga crown. So, that's all guys. Thank you for watching. I hope you enjoy my video. Please like and comment below. And sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Tapos, yung bumili guys, pwede ako yung bibili. Pwede din kayong ibilhin yung kung may nagustuhan kayo dito. Tapos mamaya accessories naman yung i-haul ko galing din sa Quiapo. Tapos message lang kayo sa akin sa Instagram kung gusto niyo bumili. So guys, thank you for watching again. See you again to my next video. Mamaya yung accessories. Bye!